Hello, magandang hapon. It's 5 p.m. here, Italy. The purpose of this video ngayon, sharing tungkol sa kalagayan ko ngayon. Bago to simulan, pwede na like nyo na, no? And share mga content ay tungkol sa aking paglalakbay, journey, living with a heart failure. Kung sa atin pa ay mahina ang puso, bakit kaya humina ang puso ko? Ito naman kasing sa akin ay patient's perspective. May patient, as a patient experience, yung talagang aking naramdaman bilang pasyente. So, i-disclaim ko lang ha, in this video, wala tayong, hindi ako magbibigay ng payo, any diagnosis that belongs to the medicine. Kasi hindi po ako doktor. Ang sa akin lang ay bilang pasyente, having or living with a heart failure. Sa mga nakasubaybay na, alam na nila ang nangyari sa akin. But for those new, so ito yon ang purpose ng aking video. Just sharing aking experience. So I have a dilated cardiomyopathy in advanced stage. We only have less than 25% ejection fraction. Okay, yung pagtibok niya, pag-pump ng dugo sa buong katawan, talagang mahina na. Ilalagay ko yung link dito, yung kay Dr. Willie Ong, kung yung 5 sinyalis na nanghihina yung puso. Kung may time kayo, panoorin nyo, pakinggan nyo doon for prevention. May acronym doon si Doc Willie, PHASES. PHASES, yan yung mga simptomas, mga phases, so FACES, para madali nating maalala yung mga symptoms ng mga taong mayroong mahina ang puso o heart failure. So F stands for fatigue. Yes, as a patient, yan ang aking naramdaman. My previous videos, I have 2 videos already posted. Nakahiga lang ako palagi. Na the whole day talagang hindi ko kayang buong araw na nakatayo or whatsoever. So it's the fatigue and it's over fatigue. A stands for activity limit. So kunting galaw, pumunta lang ng CR, maglakad, talagang hihingalin na and manghihina. So C stands for congestion, yung medyo, so far naman I have my medications, nare-release or nadidispose yung liquid ng aking katawan, kaya clear naman based on mga previous, kasi halos every month yung ating test, no? X-ray, lahat. And E, edema, yung namamaga yung paa. So ako before talagang super maga yung aking paa, pero sa ngayon wala na ano na natin yan due to medications na tinitake ko every day, yung Lasix, ayan, nire-release ko naman yung excess water sa aking katawan. If you notice, hindi na dati kasi talagang kahit itong aking mukha makikita mo namamaga. So ngayon okay naman, di ba? And lastly, the S, shortness of breath. So yun, the oxygen would help me, especially like for example now I'm talking to you, medyo na yung aking paghinga, hindi masyadong nagsushort kasi may nakaalalay na oxygen. So phases: fatigue, activity limit, congestion, edema, and shortness of breath. So Doc Willie, maraming salamat ha, very informative talaga kasi nakakatulong. So for those na wala
Huwag niyong antayin na maging katulad sa akin. Okay, and for those who are into heart failure, mga pasyente na tulad ko, this video would hindi kayo nag-iisa, no? Ang masabi ko lang is labanan natin. I'm really fighting for it. And isa sa malaking tulong sa akin is the faith, the prayers from people concerned, mga kaibigan, family. They are there praying. And tuloy lang. So, sabi na nga, habang may buhay daw, may pag-asa. And of course, I believe in God's mercy, God's love, God's miracle. So, by the way, for those baguhan, huwag nyo kalimutan ha, i-like, comment below kung mayroon din kayong karamdaman. The suffering in itself, hindi kayo nag-iisa. And for those who may mga kakilala, and huwag kalimutan, sabi na nga ni Doc Willie, dapat pa-check up, no? Pag mayroon na, mararamdaman nyo na yung mga pinagsasabi natin kanina, the phases, huwag pabayaan. Okay? Health is wealth. Again, thank you so much. Don't forget to like, comment, subscribe, and share my Bisdako channel. Hanggang sa uulitin, maraming salamat.